walang nakalimutan, dala na yan. Uminom oh. Oh. Bagwes! Yan oh. Ito na mga kasilag yung ating kinupra. Meron pa kasi dito may bao kagaya nito oh. Yan. Nalimutan kasi ito nung naghakot. May natira pa. Tapos ito mga kasilag, mga luto na yan. Ito lang ang hilaw din dito, nasa ibabaw na ito. Ibibilad natin to ngayon. Kasama niyan. Lahat yan mga kasilag, luto na yan. Ito yung ibig ko sabihin mga kasilag. Mga kasilag, ito yung ibig ko sabihin. Yan o. May bao pa. Ngayon, aalsa natin ang bao. Marunong ba kayong gumamit ng ganito mga kasinag? Lukatan itong tawagin dito sa amin. Yan o. Nakalimutan kasi nila ito mga kasinag, kaya nahuli siya. Kaya ngayon hilaw pa. Natuto lang mga kasinag, hindi rin biro gumamit nito. Dapat talagang bihasa ka na sa paggamit. Pag minsan kasi mga kasinag, nalampas itong talim na ito sa bao, nakakasugat ng kamay. Deliver na. Baka mamaya, pag hindi mamaya, bukas. Nahuli kasi ito eh. Kung walang nakalimutan, dala na yan. Sayang naman ito. Akala ko nalukat na si nakalimutan. Pa? Sa maghapon ngayon, dali naman ito. Oo. Kahit nga yan, pwede na yan. Pagitnak mo na lang. Ano nga doon? Talagang ano doon? Hinahalwa talaga? Tig. Iniisa-isa talaga yan. Talaga. Nagahan mo man ano. Nagapan ka sa kapag ano araw eh. Ito yan, lumabas yung araw. Paglabas ang araw, hindi nga
Tama dito. Si Baraka, 40 piraso ka. Dumaan, alabang na ko. Yung nagantungan. Ay, siguro kung kahan. Ako, siguro sa may puro. Kalimbuan. Hindi. Mayo? Pero paano mo dito ako pinabinagargal? Hindi ka kahit na naman eh. Yung sa nabing subadan. Ang rawi anting na anghay. Murami yata yan, anak ng dagat. Lagatak sa nabagan lagatak doon sa iyang araw. Kamu mayo. Aman. Puray irito kanina. Yakang kitry tayo ng rabag ni maayo. Yes, na yun sa sigang ngirik. Ayop na mukrad niyo. May bang tanong natin kang panuda? Di mo. Parehas magurang paon? Parehas naman. Ano ta? Sila. Puro yun naman yung mga hayop na namuhod sa parang. Pero sabi na, hindi ka natin kamo. Malangat kang tigil, gusto na yung ganyan. Ang gutom niya si Amang ang darong aldaw. Kasi ayaw. Yun po. Ang kapanit mo ko tayo sa bangi. Oh, tanga niya ako nga ito. Mga kasinag, tapos ko lang maglukat dun sa plaza. Tapos sa ibilad ko na rin. Ngayon naman papainumin ko si Magayon. Hindi ko lang alam mga kasinag kung nandito si Bagwis. Wala walang nag-iingay. Bagwis! Bagwis! Wala ang mga kasinag. Wala si Bagwis dito. Kanino kayang kalabaw itong mga alpas na yan? Kalabaw yan. Hindi man si Magayon. Kasi si Magayon andun mga kasinag, si Magayon sa kabila. Ay, inalpasan sadya. Sadyang inalpasan mga kasinag yung kalabaw. Hindi ko na itinali. Kasi Magay nandito. Bagwis! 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 Wala. Bagwis! Wala si Bagwis mga kasinag, kaya hindi ko kayo ma-update ngayon. Nasa layasan po si Bagwis. Wala walang nag-iingay Ay si Magayon Bagwis!
Uhaw na. Gusto nang maligo? Ha, magayon? Uhaw na po, gusto nang maligo? Ha? Gusto nang maligo? O, sandali lang. Ako ka ang tubig. Kuha tayong tubig mga kasinag. Para makainom na si Magayon. Tapos mapaliguan natin. Dito natin itali si Magayon, no? Sa Maynara. Bagwis! Wala talaga mga sinag. Wala si Bagwis. Hindi natin alam kung nasan ba yun. Ngayon mga kasinag, dito ako matabo ha. Dito ako magtatabo ng ipapainom kay Bagayon. Yan. Kaya may dala akong tiba mga kasinag. Kasi dito ako magtatabo. Tabi po apo, nuno po. Ayan mga kasinag. Tabi po apo, nuno po. Ayan. Nakuha na tayong tubig mga kasinag. Ano ito mga kasinag? Yang bukal na ito. Yang bukal na yan. Hindi na igahan yan. O kaya silimento. Kinabitan niya ng hose. Para doon sa bumbahan. Sa puso. Papunta doon sa mga bahayan doon mga kasinag. Pero yung iba hindi naman iniinuman yan. Kasi hindi pa nga naayos yan mga kasinag. Lalo na walang takip. Ang ginagawa lang panghugas sa plato. Yan. Panghugas-hugas lang. Ayan, painumin natin si Magayon. Dalhan natin ang tubig. Ano si Magayon, oh. Halika, oh. Uminom ka dito. Oh, tabig. Lapit na. Tubig. Na. Ano, hindi ka inom? Hindi yata ito inom. Saan daw nakainom? Kasi maputik naman siya, oh. Siguro may tubig pa dyan sa may kanal dyan mga kasinag. Kasi hindi nag-intindi, oh. Oh, inom, oh. Ay, ayaw talaga. Napagod ako magpara kadlo dyan doon. Magpara buhat dito, tapos ayaw mong inumin. Pambihira ka, ayaw mong inom, ha? Oh, paliguan kita. Yan, maligo ka. Ako palang kulang sa ligo Magayon. Binahinga ako. Mabaho ka daw. Ulit lang nga. Paliguan pa eh. Hindi pa tapos eh. Yan oh. Okay na. Yan. Sagsab-sab ka dyan. Sagsab ka. Yan, magsab-sab ka lang. Ayan mga kasinag, ayaw naman uminom ni Magayon. Uuwi na ako. Hayaan na natin yan na mag-sab-sab siya ng kanyang pagkain. Bagwis! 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 Wala talaga si Bagwis mga kasinag. Walang humuhuni, oh. Bagwis! Bagwis! Wala.
Ayun mga kasinag, update ko lang kayo pag dumating mamaya. Update ko kayo. Uuwi na muna ako.